Share natin yung mga idol sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at nagsusuporta sa ating mga channel. Sa ating bago kay Edwin Villaverde, maraming salamat idol. Share din kay Idol Marvin Maliveran, kay Idol Sweet Joy, kay Queen Jason Jason, Idol Rick Quijano, kay Matt Vlog Blind Green TV, sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, sa mga OFW sa buong mundo, sa mga biker, mabuhay po kayong mga idol. Pakisuporta din ang channel ng aking kapatid, Ang Platandaan. Simula na po natin ang ating bagong kwento. Sa tingin itong si Lolo Maxi, mas lalong nagiging masama pa yata itong si Apulo ngayon. Nanariwa na din ang kanyang mga alaala na sobrang sakit sa taong ito sa tingin itong si Lolo Maxi. Hindi ang araw na ito ngayon. Ang huling pagbaba niya ng patag. Sa tingin niya, mukhang masusundan pa ito ng maraming pagkakataon. May tumulo na luha sa mga mata ng matanda nang maalala niya ang kanyang mga anak. Dahil sa kanyang katarantaduhan, iniwan siya ng kanyang dalawang mga supi naiisip ngayon ni Lulu Maxi kung ano na ang naging buhay nito ngayon. Ngunit sa isang pang isipin ng matanda, uunahin muna niya ang dalawang ahas na isa sa nagiging dahilan ng kanyang pagbagsak. Patuloy lamang sa paglalakad itong si Lulu hanggang sa marating ang bahay nitong si Osting. Tamang-tama naman ang kanyang pagdating. Nasa maliit na kubo itong si Osting at may mga ginagawa ito doon. Ang maliit na kubo na ito ang kanyang nagsilbing pagawaan ng mga itak. Pagkakita nito kay Lolo Maxi, nagiging malapad agad ang mga ngiti at pagkatapos tumigil na muna ito sa mga ginagawa at hinihintay ang paglapit ng matanda doon sa kanyang kinaroroonan makalipas ang ilang mga sandali. "Uwi ka agad nitong si Austin." "Kaninang umaga pa ako naghintay sa iyo, Lolo Maxi. Kahapon ko pa natapos ang ipinagawa mong itak. Natitiyak kong magugustuhan mo ang talim nito." Ganun pa, Austin? Sige. Tingnan ko nga ang bago kong itak. Pangitingiti pa itong si Austin habang may kinuha itong itak doon sa loob ng kubo at pagkatapos inabot ito kay Lolo Maxi. kang muli nitong si Austin. Tara, Lolo Maxi. Doon tayo sa may upuan na lang tay. Natitiyak kong mapanganib ang itak na iyan sa mga kampo ng kadiliman. Habang ginagawa ko ito, Lolo Maxi, may mga ipinahid pa akong mga katas ng halaman na mimusa kaya siguradong sobrang epektibo niyan sa mga nilalang na may tangan sa kaliwa ilang minutong nag-uusap ang dalawang magkakaibigan pagkatapos na maibigay ang kabayaran sa pagpapagawa na iyon ni nagpaalam na ito kay Usting at bumalik na doon sa kanyang kubo sa bukirin ng kang aluwang sa hapon na iyon may mga ginagawang ritual itong si Lulumaxi na mga pangharang sa buong paligid ng kanyang kubo. Ilang gabi nang may mga nagpaparamdam sa kanya sa paligid ng mga kampo ng kadiliman. Kaya paghandaan niya ito ngayon sa darating na gabi. Nagpapakain muna ng baboy at mga manok itong si Lulumaxi. Pagkatapos, nakaupo ang matanda doon sa gilid ng kanyang kubo doon sa may upuan na lantay. Pakagat na ang dilim dahil mag alasays na ng gabi. Naiisip pa rin itong si Lolo ang mga nangyayari sa kanyang buhay nitong mga nagdaang mga taon. Iniisip na din niya ang kanyang mga dapat na gagawin sa muling pagbaba ng patag. Simula na niya ang paniningil sa magkakapatid na sina Apulo at Mara. Ngunit naputol ang kanyang pagmunimuni nang may maramdaman siyang kakaibang pwersa sa buong paligid. Mabilis nang nagpalingon-lingon itong si sa buong paligid ng kanyang kubo. Hindi galing sa mga aswang ang kanyang naramdaman na pwersa. Hindi niya ito maware kung galing ba sa mga engkanto. May mga naging kaibigang engkanto rin itong si sa lugar na ito. Ngunit kilala niya at alam niya agad ang mga pwersa ng mga ito. Ang kanyang naramdaman ngayon ay hindi galing sa kanyang mga kaibigang mga inkanto. Dahan-dahan ang tumayo itong si Lulumaxi at naglalakad na ito paikot doon sa kanyang kubo. Sinipat-sipat niya ang buong kapaligiran hanggang sa nakita niya ang isang maliit na nilalang doon sa unahan nasa gilid ito ng kanyang mga taliman ng mga gulay. Nagtataka itong si Lulumaxi. Medyo nagliliwanag kasi ang katawan ng nilalang at kitang kita niya ito sa gitna ng kadiliman. At unang bisis na nakita niya ito sa bukirin na iyon. Hindi din niya mawari kung anong klaseng inkanto ang kanyang nakikita. Nag-uusal ng matigalbo itong si Lulumaxi Nagkarga na din siya ng mga usal sa kanyang isip. Kung may gagawin man ang inkantong ito sa kanya na masama, agad niya itong igapos at huhulihin. Dahan-dahan nang naglalakad itong si Lulumakse papunta doon sa kanyang gulayan. Alam niyang naramdaman na ang kanyang ginawang paglapit doon sa nilalang. Ngunit nanatiling nakaupo lamang ito doon, sa gilid ng kanyang gulayan at hindi man lamang humarap ito sa kanya. Hindi rin ito gumagalaw. Ikinarga na nitong si ang kanyang dasal sa kanyang palad. Uunahan na niya ang inkanto at huhulihin na niya. Ngunit hindi pa niya natapos ang kanyang mga ginagawang mga usal May narinig siyang apat na mga magkakasunod na mga tigtilaok ng mga manok. Ngunit tiyak niyang hindi iyon galing sa mga inkanto. Nang galing ito doon sa unahan, doon sa mga kakahuyan. Napalingon itong si Lulumaxi. Wala kasi siyang alagang manok na panabong. Lahat kasi ng kanyang mga manok na tandang, agad niyang kinakatay bago palalaki ang mga ito. Ilang segundo ang mga nakalipas hindi na muling tumilaok pa ang manok doon sa kakahuyan. At nang ibaling niya ang kanyang tingin doon sa inkantong nasa tabi ng kanyang mga gulayan, nagulat itong si Lulumaxi dahil biglang naglaho na ito doon. Hindi na din niya maramdaman pa ang pwersa nito. Sa isip ng matanda, maaaring pinaglalaruan lamang siya ng mga inkantong hindi lamang mga aswang ang nagkakaintiri sa kanya. May mga inkanto pa. Ang ginawa nitong si Lolo Maxi, tumalikod na ito at mabilis nang naglalakad pabalik doon sa kanyang kubo. Ngunit habang papalapit ang matanda doon sa kanyang kubo, agad niyang naaninag ang parang isang bulto ng tao na nakaupo sa bubong ng kanyang kubo. Napatigil sa paglalakad itong silulumakse. Batid niyang kalaban at kampun ng kadiliman ang kanyang nakikitang nilalang. Ngunit ang kanyang ipinagtataka kung bakit wala siyang naramdaman na pwersa galing doon sa nilalang. Hindi niya dala ang kanyang bagong itak. Tanging armas niya ang kanyang mga orasyon at ang isang maliit na punyal na nakasuksok sa kanyang tagiliran. Ngunit ganun pa man, sa tingin ng matanda, sapat na ang mga ito para talunin ang nilalang na nagpapakita sa kanya. At ilang sandali pa, nakita niyang gumalaw ang nilalang na nakapatong doon sa bubong ng kanyang kubo at sa isang iglap, biglang tumalon ito pababa sa lupa. Tumalon ito doon sa harapang bahagi ng bahay nitong si Lulumakse. Nakaharap ito sa kanya at sumingasing. Ngayon, naaninag na ni Lulumakse ang hitsura ng nilalang. Dihamak na mas malaki pala ito kumpara sa kanya. Kumikislap na ang mga matatalas nitong mga kuko at mariin na nakatitig ito sa kanya. Kita nitong si Lulumakse ang namumulan itong mga mata. Umaangil ito na parang takam na takam sa kanya. Humanda na itong si Lulumakse. Sa tingin niya, mukhang mapapalaban siya sa halimaw na nasa kanyang harapan. Nag-uusal na itong si Lulumakse ng mga usal at ilang sandali. Inihanda na din niya ang kanyang dalang punyal. Makalipas lamang ang ilang mga segundo biglang umigpaw na ang nilalang na nasa kanyang harapan at mabilis nang sumugod ito sa kanya. Gumulong agad itong si at walang pakialam ito kung batuhan man ang kanyang kinatatayuan. Ang mahalaga ngayon, makaiwas siya at makailag sa mabangis na nilalang na papasugod na sa kanya. Iwinasiwas niya ang hawak nitong punyal. Ngunit biglang umigpaw Umig pa muli na naman ang nilalang... Papaataking muli ito sa kanya... Wala nang magagawa pa itong si Lolo Hindi na siya makakailag pa... Kailangan niyang labanan na ito ngayon... Nang harapan... Sinipat nitong si Lolo Ang maaaring kahinaan ng nilalang... Ngunit sadyang napakabilis nito... Na agad na napunta sa kanyang harapan... At sinikwat agad ang matanda ng mga kalmot. Tinamaan sa dibdib itong si Lolo Maxi. Ngunit kasabay naman doon, naiwas-iwas niyang muli ang kanyang hawak na punyal at tinamaan naman sa braso ang kalabang nilalang. Kaya medyo napatras ito at napaangil. Ramdam agad itong si Lolo Maxi, ang pangingrot ng kanyang natamong sugat sa dibdib at ramdam niya ang mainit na likido na lumabas sa kanyang sugat. Ngunit kailangan na magpakatatag itong si Lolo Alam niyang hindi niya ito masyadong nasaktan. Umaangil ng napakalakas ang nilalang at pagkatapos muling dinaluhong na itong si Lolo Maxi. Kumikislap ang mga matatalas nitong mga kuko sa gitna ng kadiliman. Iniumang na ng matanda ang kanyang punyal. Sa kanyang isip, kung mamamatay man siya, dapat naisabay niya ang halimaw na ito sa kamatayan. Ngunit bago pa maabot itong silulumaksi ng halimaw, biglang mayroong isang napakabilis na liwanag ang dumaan sa paligid. At papunta ito doon sa halimaw. Sobrang bilis nito na parang wala pang isang segundo. Nang tamaan ang nilalang, napaungol ito ng napakalakas at bumagsak na parang tinamaan ng napakalakas na sapak. Pagkatapos, umaangil na ito at namimilipit sa sobrang sakit. Makalipas ang ilang mga segundo, tumakbo na ang nilalang papalayo doon sa paligid. Mabilis itong tumalilis doon sa kakahuyan at biglang nawala na lamang ito sa paningin ni si. Takang-taka ang matanda, palaisipan sa kanya. Kung sino ang isa pang nilalang na tumulong sa kanya ngayon. Nagpalingalinga sa paligid agad itong si Lulumaxi. Hinahagilap niya ang nilalang na maaring nasa paligid lamang ang tumulong sa kanya. Ilang sandali pa may nakita siyang isang nilalang ang lumabas doon sa isang puno ng kahoy na nasa kanyang gilid. At agad niyang namukhaan ang hitsura nito. Ito ang nilalang na nakita niya kanina doon sa gilid ng palayan. Batid ni lulu-makse na isa itong inkanto. Ngunit habang kitang kita na niya ang pagmumuka nito, parang pamilyar sa kanya ang nilalang na ito at parang nakita na niya ito ng ilang bisis. Hanggang sa nagiging malinaw na sa kanya ang lahat, ang kanyang kaharap na nilalang, ay ang kanyang matagal ng gabay na iniwan siya noon dahil nga sa kanyang mga pagpapabaya, sa kanyang mga tangan at sa paggawa ng mga kasamaan. Nakakasilaw ang liwanag galing sa katawan ng nilalang. Habang naglalakad ito, papalapit kay Lulumaxi, napayuko ang matanda. Ang nilalang na kanyang kaharap ay ang kanyang gabay na prinsipe ng mga mandirigmang pulahan ng mga diwindi malakas ito at ang nilalang na ito ang nagbigay sa kanya dati ng isang kakayahan para makamtan ang karangyaan nagpapasalamat itong si Lulumaxi sa kanyang dating gabay hindi makapaniwala ang matanda na muling magpapakita ito sa kanya at tinulungan pa siya umabot din ng mahigit sa kalahating oras ang kanilang usapan hanggang sa maglaho na ito sa kanyang harapan. Mabilis nang pumasok sa loob ng kubo itong si Lulumaxi para magamot ang kanyang sugat sa dibdib. Habang ginagawa ito ni Lulumaxi, iniisip niya ngayon ang sinabi ng kanyang gabay. Ayon kasi nito, may ibibigay ito sa kanya na makakatulong sa kanya para muling makabawi at aasinso sa buhay. Kinabukasan, nagising ng maaga itong si Lolo Maxi nang may marinig na naman ito ng tik-tilaok ng manok sa labas ng kanyang kubo. Kaya mabilis itong tumayo at sumilip agad doon sa kanyang bintana at nakita niya ang dalawang panabong, isang kulay pula at isang kulay puti. Palaisipan ngayon sa matanda, kung saan galing ang mga manok na ito dahil hindi siya nag-aalaga ng mga panabong.